Hello everyone, good evening po at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Today po ay napakaganda po ng topic natin. Meron tayong featured business partner. Ang kanyang pangalan ay Hey It's Gail. Okay, Hey It's Gail or Hey It's Gail Cosmetics. Okay, so pampaganda naman to. Pampaganda naman ang Hey It's Gail. Okay, so mga tabarkads ano yung mga girls dyan at saka yung mga leaning to femininity. Okay, ito po ang business na para sa inyo. Okay, so si Hates Gale po, sila po ay nagpo-provide ng makeup. Okay, makeup po ang kanilang nagbebenta po sila ng makeup, etc. etc. Hindi ko alam paano i-describe kasi hindi naman ako nagbe-makeup. Pero yan ang kanilang business. Okay, so meron po silang Lazada store. Extra 100 pesos free shipping voucher. At may sale sila, 40%, 50%, 40%. So sa mga ladies po natin dyan, or mga gustong magpaganda, punta lang po kayo sa page ni Hey It's Gail. Hey It's Gail Cosmetics. Okay, andito rin po yung kanyang phone number, 0975-912-3930. So meron po siyang Facebook page, meron po siyang Lazada store at meron din po siyang phone number. So, pwede nyo po silang kontakin. Mga tabarkads, kung di nyo pa po nagagawa, please click subscribe. Meron po subscribe button dyan sa baba at meron din po notification bell. Pa-click din po yung ating notification bell. Paki-click na rin po yung ating like button at paki-share po ang ating video ng live. At most importantly, mga tabarkads, paki-share po ang replay natin. Mas importante po na ma-share ang ating replay. Kasi po mga tabarkads, yan po ang may pinakamalaking tulong na naibibigay sa akin pagdating po sa aking channel. So, let's go straight to our topic. Medyo mahaba-haba to, 16 minutes. So, matindi to mga tabarkads. Ito yung bandang huli na Kumbaga sa pelikula, andito na yung bakbakan talaga. Gusto ko to. Ito yung question and answer mga tabarkads. Panoorin nyo to. Sa totoo lang, may mga taga Philippine Military Academy nga na nag-NPA Yun. So, so that distinction, Mr. Chair, is, I think, important. And I think that was what Joma Season did. I was about to say that when Vic Corpus and eventually Lieutenant Tagamulila defected to the NPA, would that make the PMA a recruiter of the NPA? So anyway, Senate President is recognized. Well, I think there's something that we need to answer, no? If that is the logic, na baka naman yung sinasabi ni Joma Season, hiwalay yung sinasabi niya at saka sa revolutionary movement na gusto niya or yung sa NPA, CPP. Why is it that the resource persons that we have here, former rebels, documented former rebels, ang pinagdaanan, hindi diretsong NPA, CPP. Yun. Ang pinagdaanan, either nagkabataan party list, Yun. or yung LFS, o Gabriela. Huli mo, Tito Sotto. Yung mga sinasabi na movements ni Joma Season. I think that's what we need to answer. Mr. Chair, alam niyo po, ang NPA nagre-recruit yan among the idealistic Yun. sectors of our society. Narinig niyo yan mga tabarkads Alam ni Teddy Casino kung paano mag-recruit ang NPA. Pero sinasabi niya, hindi magkasama ang CPP, NPA, NDF at ang mga legal fraud. Pero alam niya paano mag-recruit ang NPA. And of course, their first priority for recruitment would be precisely the activists. Kasi ito yung tingin nila kayang magsakripisyo, can devote their full time to these kinds of activities. I mean, it would be strange for them to be recruiting from the business sector. Although I think they are also doing that. But, that is the nature of the revolutionary movements. Hindi lang po sa Pilipinas, I think all over the world. All the revolutionary movements, of course, they recruit primarily from these kinds of cause-oriented groups. At hindi na ho bago yan. Hindi naman natin tinatanggi na may recruitment talaga. I mean... Nadula siya doon. Mga tabarkads Hindi raw nila tinatanggi na may recruitment talaga. Kaya napansin nyo mga tabarkads, biglang nag-post siya ng matagal. Nadula si Casino
Nadulas eh. Huli eh. Ang isda, mga tabercats, nahuhuli sa bibig. Oh, If their experiences are biglang pinasa niya. If their experience, bigla. Kasi nahuli na siya. Huli siya. to be believed at di naman namin mapapasubalian, but I think ang point namin dito, that does not mean that the organizations kung saan nagre-recruit ang NPA, sasabihin na natin mga ano yan mga front yan o mga bahagi na rin ng armado yan. That is a dangerous assumption to make, Mr. Chair. I think that is the only point. All right. Yun. Tapos, dahil pinanood natin yan, itutuloy natin yung pinanood natin kanina kay Tito Sen. Nasaan yung kay Tito Sen? Ayun, balikan natin yung kay Tito Sen. In that case, if what you're saying is accurate, if what you're saying is accurate, then General Parlades warning is correct. Yes! It has value. Tumbok mo, Tito Sen. Ingat yung mga sumasapi kasi doon tumatarget ang NPA. Doon Correct. sabi mo na siyempre sa mga aktivista sila mag-iimbita. Hindi sila mag-iimbita direkta from just the public. Di ba? Following your logic, then may value yung sinasabi ni Parlade na mag-ingat. Yung Correct. mga kabayan natin, ng mga celebrities, hindi ba? Mr. Chair, if that are Biglang biglang big to si Teddy Casino. mere words, I will not, we eat that for breakfast. But we look at this in the context of the operations of the NTF-ELCAC, of the counter-insurgency operations. Hindi lang ho kasi salita may kasabay na, military actions, may military operations. And I think the resource persons previously already narrated their experiences na hindi lang simpleng nare-red tag yun. May kasabay yun na surveillance, may kasabay na harassment, kakasuhan ka. Which is, mga tabercats, normal yun. Counter-insurgency nga eh. Saan kayo nakakita ng counter-insurgency na hindi ka iniimbestigahan, hindi ka sino-surveillance, hindi ka kakasuhan? Counter-insurgency nga eh. Yun nga ang NTF-ELCAC. Counter-insurgency task force. At ang CPP, NPA, NDF, mga tabercats, ay considered na extremist. Ito po ang website ng counterextremism.com. CPP. Considered sila na extremists. So, hindi mo, yun talaga, expect nyo yun. Ibig kong expect mo yun, Teddy Casino. Dahil sa inyong pumapasok ang mga kabataan na napupunta sa CPP, NPA, NDF, natural, kayo yung unang iimbestigahan. Kayo yung nasa harap eh. Natural lang yun. It's a natural progression of the investigative process. Ano ba itong ambugado na? Panoorin natin. And that is what we call red tagging. Not the simple words, but the totality of what is happening now. Na this is a systematic attack on these organizations. Lulusot pa eh. That puts their lives in danger, their rights, their liberties also in danger. Kaya ho malaking concern sa amin. Kung salita lang ho yan, wala kaming problema. But it's more than that, Mr. Chair. Yung salita nga lang, nagagalit na sila eh. Si Sara ELAGO, galit na galit sa sungay sa picture niya. Yung pang sistema. Mr. Chairman, General Speron, keep on. Before I recognize Secretary Speron, nabanggit ko kanina si General Corpus tsaka si Tagamulila, Lieutenant Tagamulila. Yun talaga masasabi namin, kami as PMayors, personal decision nila yon, sarili nila. Pero kami, nung nag-defect sila, we consider them as enemies, cavaliers but enemies, because they became enemies of the state. Ang tanong ko is, yung mga na-recruit yung mga members ng Makabayan, Anak Bayan, and so forth and so on, kinusuitan nyo ba sila na, kasi gobyerno na rin kayo eh. Mm-hmm.
nakita niyo yung connection? Pareho tayong gobyerno because you became elected officials of the House of Representatives of Congress. So pareho yung situation natin. Are you ready to disown or denounce them? Having joined the NPA na lumalaban sa gobyerno, armed struggle ito hindi ito yung laban sa kalye na nakipaglaban-laban sa mga issues. Ito, bakbakan ito, pumapatay ng mga sundalo, nag-extort ng pera sa mga may mga negosyo, sa mga kanayunan. Pareho tayo, we're on the same boat practically. But what I'm trying to say is, kami, immediately when they defected, we considered them as enemies because they became enemies of the state. It should be the Now, case. I'd like to ask you point blank. Are you in the same, do you share the same sentiment regarding your members or former members who, sabi nga nila, sumampa do sa NPA para makipaglaban na gamit ang armas? Mga Tabercats, napaka-importante itong tanong nito ni Senator Panfilo Lacson. By the way, may chismis ako kay Lacson, pero saka na yung chismis na yan. Napaka-importante itong tanong ito, mga Tabercats, kasi dito malalaman natin kung ano ba talaga ang relasyon ng mga legal fronts ng mga nasa harap ng CPP, NPA, NDF at ng grupo mismo ng CPP, NPA, NDF. Pakinggan niyo pong maigi kasi mga Tabercats, kung babalang kasi natin lahat ng sinabi ni Teddy Casino dito, medyo maiinis kayo. Please. Mr. Chair, definitely we do not consider them as enemies. Yun! Do not consider them as enemies. They are Patay sila ng mga taong gobyerno, ng mga mayors, they are engaged in rebellion, Mr. Chair. They are conducting or committing an illegal act. But we do not judge them to be enemies. Ang tingin namin, ginawa nila yon because hindi sila I'm nasasapatan. sorry to say this, but I cannot reconcile. Anyway, I will not recognize Secretary Esperon. Mga Tabercats, saan kayo nakarinig? Anong klaseng mentalidad meron itong mga makabayan block? Ang linaw ng tanong dito ni Senator Lacson. Ang linaw ng tanong ni Senator Lacson. Etong mga tao na to, itong mga rebelde, pumapatay ng tao, nag-e-extort sa mga tao. Napakalinaw. Naninira ng gamit, naninira ng development sa mga kanayunan. Pumapatay ng militar, pumapatay ng sibilyan. Ang sagot ni Teddy, ang tanong ni Senator Panfilo Lacson, i-denounce nyo ba ito? Ikokondena nyo ba ang ginagawa nila? Anong sagot ni Teddy? Hindi namin sila kaaway. Yun talaga ang isasagot mo, Teddy Casino. Hindi namin sila kaaway. Ako bihira ako umagri dito kay Lacson, pero sa punto na to agree ako sa kanya. I cannot, maski ako hindi nagre-reconcile din sa akin. Hindi siya dapat 1 + 1 = 2 lang 'yan eh. Pero kay Teddy Casino parang 1 + 1 divided by 50,000 pa yata yung ginagawa. By the square root of something else. My goodness. Saan ka nakakita, mga Tabercats? Elected ka ng sambayan ng Pilipino bilang kongresista dati. Tapos ganyan ka mag-isip. Tuloy natin panonood natin, mga Tabercats. Thank you, Mr. Chairman. Patungkol po naman doon sa PMA na may na-recruit doon o nag-defect, hindi naman mangyayari yun kung hindi nasusugan ng pagre-recruita. Dahil doon sa naging asawa din ni Lieutenant Corpus ay napapasama din sa mga aktivista. Kaya hindi nangyari lang yon na sa sarili niya, mag-join na ako, mag-defect ako. May recruitment na nangyari. Ngunit pagkatapos noon, ay wala nang sumunod. Kung may sumunod man, ay ami pa rin papatikusin. And we consider them as enemies of the Republic. Itong mga witness na naipresenta po namin, Mr. Chairman, Mr. President,
ay makikita naman natin na galing sa hanay ng mga NPA na nagsimula sa kabataan, LFS, Correct. etc. Ngayon, parang sinasabi ni Mr. Casino, Congressman Casino dati, na sarili na lang desisyon yun. Correct. Mangyayari ba yan kung walang nagre-recruit? Exactly. Mangyayari ba yan kung walang nagsimulang napasabi sila sa organisasyon? Kaya ang tingin ko, yung kanilang pag-deny na sinasabi nilang that's their personal decision, that is simply an alibi and denying Excuse. responsibility for all of this. Correct. Why are you so insistent on radicalizing the youth, and then when you see that they could be recruited, you recruit them? At ngayon, doon sa mga rally-rally ninyo, ipagmamalaki pa na yung alumnus ninyo ay naging NPA. Yun, no? Saan ang responsibility nyo? Part kayo ng gobyerno. O Exactly what nandyan lang I kayo was dahil saying. Kasi, nagmamasquerade kayo na part ng Secretary gobyerno. John, exactly what I was saying kanina. Kami, sumusweldo tayo sa gobyerno, sila sumusweldo sa gobyerno. And then, eto yung mga miyembro nila na sumampa sa NPA, na lumalaban sa gobyerno o sa estado. Yeah. Kasi armed na ito eh. I'm not talking of street parliamentarians Correct. or yung mga protest rallies na sinasalihan. Iba na ito kasi laban ng giyera na ito at nagpapatayan na. And that's why I was surprised doon sa sagot ni dating Congressman Teddy Casino na hindi nila pwedeng i-denounce. Kaya sabi ko, hindi ko kayang reconcile. Yes, Yusek Lorraine. Kayo ba, Mr. Chairman. Ask you a question, Mr. Chairman. Do you denounce the atrocities, the inhumanities done on the Filipino people by the CPP, NPA, NDF? Do you, Mr. Chairman? Do you condemn? Sorry? Do you condemn the atrocities that have been done against the Filipino people? Of course. Yeah. The NPAs who are killing civilians, who are Yeah. killing policemen, And yet, who are killing military officers, who are Yes. killing former members, who Yes. wanted Purging. to go back to the mainstream. Of course, I denounce them. the grief and destruction that was caused us, brought to the people by the CPP, and yet we have the MAKABAYAN bloc who refuse to do this, no? And this is something that I don't think we should gloss or just shrug away. Seryoso po ito, hindi po pwedeng maliitin na ang mga kongresista mismo ay ayaw Tama si nilang Yusek. kondenahin ang dapat kondenahin ng kahit na sinong Pilipino, lalo't lalo na inihalal ng ating ng mga taong bayan. Hindi ho pwedeng maliitin if yon. I was not part of government, then I'm free not to denounce them. Pwedeng may simpatya ako sa cause, but I'm with government. So, Mr. Chairman, Noel, may I just before I may- recognize you, si Noel muna. Then after Noel, ikaw. Konting review lang po sa history ni Victor Corpus at saka ni Lieutenant Taga-Munila po sa process ng recruitment. Siguro alam nila ni Teddy Casino to. Before na naging NPA si Victor Corpus at saka si Lieutenant Taga-Munila, they were recruited as member of KM. KM. And nung mga panahon na yun, wala pang martial law. KM was a legal organization. When Joma rendered a speech inside the PMA na may titulo, The Mercenary Tradition of the Armed Forces of the Philippines, that's the time when Lieutenant Victor Corpus and Lieutenant Tagamila was recruited as member of KM. Remember, legal pa yung KM nung panahon na yon because KM was declared underground and illegal during the implementation of martial law by President Marcos. So gaya din namin, doon yung dinaanin din namin. Naging LFS kami, then later on, na-recruit kami ng KM, na-recruit kami as candidate member of the party, then later on, naging full member of the party. Unang punto. Pangalawa po, yung sinasabi kanina ni Teddy Casino, gaya ng sinabi ko kanina, those are storylines. Yung Kwento-kwento. ganun pong defense na sinasabi na personal option namin na maging NPA. But remember, Mr. Teddy Casino, ang LFS, Bayan Muna, CGP, NUSP at lahat ng mga legal organizations ay may parihong kurikulum na pinag-aralan. PADEPA. Ano yung laman ng PADEPA? Yung unang kurso doon, maikling kurso hinggil sa lipunan at revolusyong Pilipino. Pinag-uusapan doon ang armadong pakikibaka. Yun. Ang ibig kong sabihin, these legal organizations are laying the ground for recruitment sa NPA. Yan yung nangyayari. Kaya hindi pwedeng sabihin natin na personal option lang. Hindi talaga pwede. Itong mga legal organization na to, yun yung naglilay ng ground. Correct.
nagsiset ng kondisyon para itong mga tao na to ay mag-operator na maging NPA. Kaya hindi pwedeng sabihin na walang responsibility. At gaya ng sinasabi namin kanina, batay sa ibinasa na natin mga provisions ng mga official na dokumento ng partido, nasa PWC yan, yung party constitution, malinaw dyan. Sa loob ng mga legal organizations na to, nandyan yung party group na siya yung nagpo-provide ng political leadership over Yun. dito sa mga legal organizations na to. At Huli. sila yung nag-a-agitate ng mga membro na to. Kaya, ang nangyayari, recruitment muna sa legal, then later, marirecruit doon sa underground mass organization, then later, pag nag-develop sila, ayun. Yeah, okay. Let me recognize Congressman Teddy Casino. Thank you, Mr. Chair. And after that, Congressman Zarate. Just on those points, Mr. Chair. First, just like we do not consider the members of the MILF or the MNLF as enemies, we also do not consider the members of the CPP and PANDF as enemies. Lumulusot na lang dito si si Teddy kasi niya, mga Towercats. Babalik ako yung website ng counterextremism.com. Ito mga radical at extremists sa Pilipinas. CPP, MILF, MNLF. Ano bang usapan dito? Ano bang hinahabol natin dito? Hustisya para sa nakararami? O hustisya para sa ideolohiya? Kasi mga Towercats, magkaiba yun eh. Kung hustisya para sa demokrasya nating lahat na makapag-practice ng gusto nating gawin, makapagsalita tayo ng mga gusto nating sabihin, saloobin, kasama dyan ang pagpoprotesta, okay lang, walang problema paglaban natin. Pero ideolohiya, bakit mo paglalaban ng ideolohiya? Pare-pareho ba tayo ng ideolohiya? Hindi eh, wag nyo ipersa sa amin. Ang gusto kasing gawin ng CPP, ng extremist groups, MILF, MNLF, ipuwersa sa atin yung kanilang paniniwala. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun. They are revolutionary groups. We may not agree with their program. We may not agree with the way that they are pushing for their agenda. But ang attitude ho namin sa kanila, i-engage because we recognize that these revolutionary organizations, their struggles are rooted in very legitimate and historical grievances of our people. Alam nyo yung mga sinasabi dito ni Teddy Casino, it borders on sedition already. Or inciting to sedition. Borderline. Malapit na. Konti na lang. Sasabit ka na. Inciting to sedition. Konti na lang. Konting-konti na lang. And para sa akin ho, to simply denounce them as enemies, it closes the door for a healthier engagement. Lalo na ho kami, we are engaged in the many issues that they are also pushing for, land reform, land leases, etc. So nasa ganong situation kami. Sige. In any case, Mr. Chair, that is our position, that we do not consider them as enemies. We consider them as fellow Filipinos na dapat kausapin. At kung pwede magkaroon ng political settlement, that is good. And if that is what we believe in, then that should be respected. Now, on the issue of recruitment, I reiterate, Mr. Chair, yung pamumundok personal na decision niya, Yun, of yun course, naman. the LFS or Anak Bayan, part ho ng task talaga nila is to raise the political consciousness of their constituents. Ayun ang trabaho ng aktivista eh. Talagang palawakin ang kaalaman, mulatin, and Yun nga ang problema, hindi lumalawak ang kaalaman. Walang namumulat. Nagiging rebelde lang. Tawagan na sumasampa lang. part of the reality, no? Bahagi ho ng realidad sa ating bansa, may armadong labanan eh. And it is important for an activist to understand. Bakit nga ba nagre-rebelde itong mga ito? It's 1 minute before 3. Tsaka bakit? O sige, sabihin natin may labanan. Fine, may labanan. Kailangan talaga armado? Kailangan talaga ibagsak ang gobyerno palagi? Kailangan lahat ng presidenteng aakyat? Pasista? Hindi tayo matatapos. So, Congressman Kaloy. Yeah, thank you, Mr. Yeah, Chair. Lord. Short lang, dagdag, no? My personal belief, Mr. Chair, no?
Personal belief to mga Tabergads. Yung mga taong nag-exercise ang option nila ay mag-armas, no? Mahirap po na ikondina sila outright, no? Dahil naniniwala ako, my personal belief, na merong mga social risk, kadahilanan ito historical in fact. Ang ating kasaysayan ay very rich of this kind of history, no? Panahon pa ng mga nina Bonifacio noon at hanggang ngayon. Nabanggit ni Congressman Teddy yung sabi ng MNLF, MILF, no? Outright condemning them because they took an option to exercise the right, no? Na labanan yung tingin nila ay masama sa ating lipunan. Magre-resulta lang ito, Mr. Chair, sa tingin ko ng outright denial din na merong mga roots ang armed conflict sa ating. Mga Tabergads, no, wala tayong right to bear arms. Alam nyo ba yun? Sa states meron. Sa states meron silang the right to bear arms. Tayo, wala tayo nun. Wala tayong right to bear arms. Second Amendment yata yun sa states, if I'm not mistaken. The right to bear arms. To go against a tyrannical government. Emphasis given on tyrannical. Ibig sabihin, isang gobyerno na walang pakialam sa karapatan ng bawat isa. Emphasis on tyrannical. Mga Tabergads, kasi ang sinasabi dito ni Zarate, essentially, is the right to bear arms. Yun yung, sa states lang yan. Wala sa Pilipinas yan. Walang right to bear arms ang mga Pilipino. Walang right ang mga Pilipino na maghimagsik laban sa gobyerno. Wala tayo niyan. Kung gusto nilang gumawa ng ganong batas, gumawa sila ng batas. Ang meron tayo sa batas natin, krimen ang treason, krimen ang sedition, krimen ang inciting to sedition. Krimen yan. Sige, gagayahin ko na rin sinabi ni Senator Lacson. I cannot reconcile. Hindi nagre-reconcile sa utak ko na bibigyan mo ng karapatan ang mga citizens mo, lalo na't wala namang nangyayaring tyranny na mag-aklas laban sa gobyerno. Hindi nag-a-add eh. Siguro hindi ko naiintindihan talaga. Kasi wala tayong right to bear arms. Wala tayong Second Amendment. Kaya nga sa states, ang dali bumili ng baril eh. Kasi nasa ano nila yun, nasa konstitusyon nila yun. Nasa konstitusyon nila yun. Wala tayo nun. Ang gusto nilang gawin, magkaroon ng karapatan ang mga Pilipino na maghimagsik. Dahil parte raw ito ng ating kasaysayan. Wala namang masama. Pero kung gusto nyong ganun, edi ilagay nyo sa batas. Ilagay nyo sa batas natin yan. At linawin nyo, mag-aaklas kayo laban sa gobyerno ha, hindi sa taong bayan. Kasi mga Tabergads, tingnan nyo to. Ito mga ebidensya to ng kalokohan ng NPA. Nung May 2020, tinigil na ang peace talks. Alam nyo kung bakit? Tinigil na ang peace talks. Kaya na, ayan, dita natin bag. Ayan. It is indeed the apex of futility, wala na rong silbi, wala nang kwenta, to continue the talks for peace with a terrorist group like the CPP, NPA, NDF, whose illegally armed members continue to oppress the needy, kill their community tribal leaders, and senselessly kill the soldiers who help the poor receive government support. Nung lockdown po to mga Tabergads, May 1, 2020. Kasi 1 month na merong ceasefire sa parehong kampo. Anong nangyari? Hindi ito inobserbahan ng makakaliwang grupo. Sabi, the citizenry knows
only too well that the AFP has been open and very supportive of all government efforts that seek to achieve lasting peace and promote development. NDF. NDF naman. Alam mo yung sabi ni Fidel Agkawili, NDF spokesperson, si Fidel Agkawili. Patay na yata ito eh. NPA has right. May karapatan daw ang NPA na kumuha ng taxes. Revolutionary tax. Alam nyo kung bakit? Itong dahilan nila. Diyos ko talaga. You have to understand that revolutionary movements, they have political power in operating in the countryside and elsewhere. And they have the right as any state. As any state. Ibig sabihin, ang CPP, NPA, NDF ay isa ng estado na hiwalay sa Republic of the Philippines. Estado kayo? Talaga? Sa bagay, meron nga kayong sariling konstitusyon eh. May sarili kayong batas. At dahil ang pananaw nila sa sarili nila, isa silang estado, karapatan daw nilang kumuha ng taxes sa kanilang mga teritoryo. Extortion to. It's a crime. Number 1, hindi kayo recognized state, CPP, NPA, NDF. Hindi kayo recognized ng Republic of the Philippines bilang isang estado, maliban sa Bangsamoro. At pinaglaban pa ng Rappler. Siyempre, ano expect natin kay Rappler? Ano expect natin kay Rappler? Wala. Nga. Ito pa. Biggest funder daw ng CPP, NPA ang ating mga telcos. Bakit? Pinapasabog ang mga cell site. Pinapasabog ang mga cell site. Kaya nagbibigay. Nagbibigay sila ng revolutionary taxes dahil karapatan daw nila ito. Ito sabi, the telcos have calculated that it is cheaper to pay the NPA than hire heavily armed private security guards who have proven time and again and again to be so quick to surrender to communist terrorists. The NPA in many instances did not even have to fight the security guards. The NPA simply tells them they will attack the site and the security guards abandon their post. Ito ba yung dapat natin i-tolerate? Ito ba yung dapat na lang natin tanggapin na meron silang pinaglalaban? Yung kasundalohan natin, pinapatay? Mga sibilyan natin, ninanakawan? Pati yung mga negosyo, ninanakawan? Mapalaki, mapamaliit, ninanakawan? Diyos ko naman, pasensya na po, overtime na tayo, mag-aalauna na. Matatapos na po ako, konti na lang. 2 minutes. Ito pa, salugpungan schools. Ano po ang salugpungan schools, mga Tabargads? Salugpungan schools po ay mga eskwelahan na itinatayo po ng mga NPA sa mga tribo. Pag nilagay po nila yan sa mga tribo, mga Tabargads, ang nangyayari, pinapalaki nila yung mga kabataan, tinetrain nila yung mga kabataan na maging NPA mismo. Saan ka nakakita? Saan ka nakakita? Anong klaseng yan? Anong klaseng sistema yan? Ito yung gusto ninyong intindihin namin? Ha? Carlos Zarate? Sara Elago? Franz Castro? Ito yung gusto ninyong intindihin namin? Hulyamat? State daw sila, kaya nga NPA no permanent address, sabi ni Theodore Ginochi. Maraming salamat sa contribution. Ito yung kailangan tiisin namin, kailangan namin intindihin. Teddy Casino sa Turo Campo. Ito yung kailangan talaga namin intindihin at tiisin. Diyos ko. May mararating talaga ang Pilipinas niyan. May mararating. So
yun po, no? Yun po yung pagkaka-compress. Okay, pagkaka-compress ko po ng 5-hour hearing. Pasensya na po, no? Medyo nag-overtime po tayo. Naka 2 hours tayo, mahigit. Pero mga Tabergads, no, maraming pong salamat dahil you were there the whole time, no, sa 2 hours. Grabe, tindi nyo mga Tabergads. Pero Diyos ko, mga Tabergads, no, pakikalat po, no, i-upload ko po to ulit. Pakikalat po itong video na to, kahit po 2 hours to. Pakikalat po ito. Kasi parang may expose natin yung kasinungalingan nila. Para maraming makaalam nung kasinungalingan nitong mga to. Kasi ako mga Tabergads, no? Sige, ang tirahin niyo yung mga malalaking negosyo, walang problema, may budget sila para dyan. Pero yung mga maliliit na negosyante, pumatay kayo ng kasundaluhan natin ng walang kalaban-laban. Ito lang, itong nakaraan lang, nung nagre-rescue sila sa Quezon, inatake yung mga sundalo sa Quezon. Thank you very much, Pascachis Kitchen, for the donation. Pati yung, ito lang, nagre-rescue sila. Ang kasunduluhan natin, nagre-rescue sila sa Quezon. Inatake sila ng NPA. Diyos ko naman. Pati nagre-rescue. Napakabait pa ng ating kasunduluhan. Alam nyo yung ginawa? Sa ibang NPA naman to ng kampo, binigyan nila ng relief nung bumabagyo. Diyos ko. Ang sabi ng commander, tao pa rin sila. Pilipino pa rin sila. Kailangan natin silang tulungan. Saan kayo nakakita? Yan ba ang pasistang gobyerno? Yan ba ang tinatawag yung pasistang gobyerno? Ang walang katarungan? Makabayan BLOC. Mga Tabergads, pakikalat po ito. Tanggalin na natin lahat ng dilaw, tanggalin natin lahat ng komunista sa 2022. Mga Tabergads, ito pong hearing na to, no? Itong sa hearing sa Senado, it is in aid of legislation. Ibig sabihin, sa pamamagitan po nito, pwede po itong magresulta ng isang batas. Sana po, ako po pinapanalangin ko po talaga, na kapag katapos po nitong lahat ng ito, bago po matapos ang 2022, sana ibalik yung anti-subversion law. Ibalik yung anti-subversion law ni dating Presidente Marcos. Sana lang talaga. Sana lang. Hindi po ito korte eh. Hindi ito korte na required magdemanda. Kung gusto magdemanda ng ating mga senador, walang problema. Pwede 'yon. Pero not necessarily umaabot to sa ganung punto eh. Pero sana man lang after this exercise ng puro hearing, kasi puro tayo nasanay na kasi tayo sa puro hearing tapos ang ending wala nangyayari. Reaper drone pasok, sabi ni John Lee. Sana ngayon may mangyari na. If not for anything else, mga Tabergads, para sa kabataan natin. Para sa mga, Diyos ko. Sinabi na ni Teddy Casino, ang target talaga nila, mga bata. Matatakot ako para sa anak ko. 2 pa naman sila. Ay, nako. Whew! Ibalik na nila. Balik na nila yung anti-subversion law. Ibalik na nila yung anti-subversion law. If not for anything else, sana yun na mangyari dito sa hearing na to. Mga Tabergads, maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Umabot po tayo ng 3,000 plus ngayon po. First time po yan, mga Tabergads, at ako po yung nagagalak at natutuwa sa inyong pong patuloy na suporta. Pasensya na po, hindi ko na po mabasa yung mga pa-shoutout nyo. Pasensya na po, babawi po uli ako bukas. Mga Tabergads. Pasensya na po. Pero ako po yung lubos na nagpapasalamat sa inyo pong mga suporta sa akin. Wag po itong link ng video na to. Mag-upload po ako bukas ng video na hindi ko po ito i-edit. So, mga 2 oras din to.
Mag-upload ko po ito, hindi ko po ito i-edit. Dire-diretso lang po. Upload ko po ito bukas. Paki-share po ito, paki-share para maliwanagan naman po ang ating mga kabataan, yung mga parents na nasa abroad, para maging involved sila sa kanilang sa buhay ng kanilang anak kasi hindi nila alam kung ano yung pinapasukan eh. Pero mga Tabercats, maraming pong salamat sa mga kaibigan po nating OFWs. God bless your work today. Sa mga kaibigan po natin sa Pilipinas, God bless your rest. I'll see you all tomorrow ulit, 11 p.m. Okay? Hashtag MySintidoComon, hashtag YellowFree2022. God bless you. Good morning, good afternoon, good night. And I'll see you tomorrow, 11 p.m. sa ating pong YouTube Live. Bye everyone. See you tomorrow. Maraming po salamat sa mga nag-subscribe. Bye!